Isang magandang balita para sa mga Pinoy boxing fanatics. Panalo ang ating dayong pambato na tubong General Santos City na si Vincent Astrolabio alias Acero via 11th round TKO kontra sa hometown boxer ng Thailand, ang veterano at dating WBC Asian Flyweight Champion na si Nawapon kay Kanha. Ang laban na to ay para sa WBC Bantamweight Eliminator at ang mananalo dito ay siya ang posibleng haharap sa kasalukuyang WBC Bantamweight Champion na si Alexandro Santiago na matatanda ang tumalo kay Nonito Donaire. Isang matinding bakbakan ang pinamalas ng dalawa sa ibabaw ng lona, pero nang ibabaw ang tibay at lakas ng dayong Pinoy na si Astrolabio sa laban. Isang maladimonyong kanan ang pinakain ni Kabayan sa pambato ng Thailand. Ating panoorin ang maaksyong laban ni Astrolabio kontra kay Kanha.
Ako nga pala si Kenneth Dober, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe. Bang!